Ayan ang new look, oh. Yun ang naratabunan ng plastic. Ayan. Everyday dapat kuha kanila. Like yan dyan sa ilalim. Pagkanan nito. Kuha tayo sa ilalim na isa. Pakita cafe niya. Everyday po ini. Next one, mag-ibo ka. This is really good. Tigisa mo yan. We sell this within 1 or 2 days. Pero pag direct mo siya, matagal. Ang shelf life po niya gaano po matagal? Shelf life ito kung hindi mo siya. So 1 week. Direct mo siya. 3 weeks. Pero dahil noodles na pwede mag-haloy, the only thing na pwede mag-haloy is fried. Rinay namin. Yeah, rinay namin. Fried, roasted. Yan po, Generation na po kayo. So in one day, how many kilos of ang production nyo? Kasi yun na nga, hindi mo siya pwede ihaloy o konti lang naman. Pero ang mga sinusuplayan niyo po within Bicol lang yun. Or meron na rin po kayong mga sinusuplayan outside the region? More on public market. mga public market within the region, within the area lang. Hands-on po kayo sa paggawa? Dati. Ngayon may mga worker na po kayo. Ngayon kasi may mga makina. So, Pero may may nagmana sa generation, wala pa. may mga diretso. Oo, mag-continue. For now, wala pang interesado na anak. Any question? May mga question pa po? Siya Para lang kayo. Pakita yung dating itsura niya, parang gano'n. Maganda rin. Second generation na po kayo, ma'am. So they're famous with, ano yun? Pineapple pie. Pineapple pie. Pandesal, pineapple pie, Chakoy. Nakanamit ka na. Legazpi, chakoy. So that's the famous. Anong year ulit, ma'am, ito na-establish po? 1950. 1950. May naun. So, Albay, famous po sila for parang with Chinese approach na ano, mga pagkain, okay? Siopaw, mga pansit, pero 1982, they started 1982 and parang ano lang po sila, turo-turo na nag-start. Ayan ang nulo ko, yun ang naratabunan ng plastic. Share lang muna tayo para may pang-documentation. So, welcome to Aragon Craft Brew. Rico will take charge. Okay, good afternoon. Familiar ba kayo sa craft beer? The difference between craft. Homemade beer. Ang craft beer is basically a homemade beer. So sabi nga raw, yung beer daw was invented, yung recorded na nalaman nila is it started in Egypt before Jesus Christ time pa. So basically nung kasabay siya sa wine. Yun yung dalawang iniinom na beer ng mga tao noon. Hanggang ngayon, no, di ba? Pag alcohol naman, it's forever. No? Nakikita natin na yun,
galing. What I did is